Mga ka-frogman, for today's video, bali mag-home service kami sa season. Ayan, bali nandito po ako ngayon sa Gasang Mangaldan. From there, tatawid po kami ng season na dadaanan po namin ng Usurubyo, tapos season na. So malayo-layo din po yung aming home service. Ayan, hanggat kaya po namin. At pagka walang problema dyan, kaya kontakin nyo lang po ako mga ka-frogman sa mga gustong magpa-home service dyan ng dog grooming, lalo mainit na ngayon, summer na ho, kailangan nyo na po na ipag-groom yung mga aso nyo para iwas-iwas stroke. Ayun po mga ka-frogman, tara, samahan nyo po kami. Nag-stop over muna tayo, dito na po tayo sa bayan ng Usurubyo, Pangasinan. Ayan po, kung nakikita nyo po, dito po ako sa may plaza. Ayun, sobrang init po kasi, kaya nag-stop over ako, minom muna ako ng tubig. Yan, sa mga high blood dyan, naku, ingat-ingat po, lagi po kayong magdala ng tubig na malamig. Pwede kaya yung warm water lang. Ayan po, huwag po kayo dadirect sa init. Ayan po, para iwas-iwas stroke na matagal po ang ating buhay. Ayan po, kayong kapatid lang. Ayan po, shout out. Biyahe na kami. Biyaheng season. Usurubyo na, medyo malapit-lapit na rin. Tara, mga ka-frogman, samahan nyo kami. If pa rin dyan. Woo! Naugit George. Yun. G! Par. Video mo lang mga hanggang 2 minutes. Pasensya na po, nalimutan ko na po yung ibang mga pangalan. Yung mga lugar at bahay nyo. Alam ko pa po. Yun, shout out sa mga taga-Usurubyo, magaganda, mga guwapo. Sabi nga nila, kung pangit ka, layo ka sa Usurubyo. Pero yung mga taga-Usurubyo, magaganda at guwapo yan. Dahil. Lalaki ng mga sasakyan dito mga ka-frogman, no? Yan, grabe dito. Yan, rekta na kami. Kami sa may season, sa may malapit sa MCC, no? Sa paggawaan ng semento dito sa may season na yun. Kita nyo po, lalaki ng sasakyan dito. Lahat ng mga malalaking sasakyan dito dumadaan kasi dahil maluwang. Ayun, may Keplex kasi via Manila, Baguio, ayan. Dito po yung daan. Yan. Yan po sa lahat ng mga taga-season, Pangasinan, ayun, nag-open home service po ako dito ng dog grooming. Ayan po sa stud service, ayun din, pwede rin po. Terminal ng season. Yan po, yung kanilang terminal dito, Victory Liner. Ayan po. Season na season na. Mga 4 minutes. Yan na. Service kami ngayon dito sa may season Pangasinan. Bukas balik kami ng Usurubyo dahil hindi sumabay yung isa. Ang schedule natin sa Ordaneta, ayan, sa susunod na araw. Medyo makulit po yung ating ginugroom. Ayaw na sa paa. Ayan, kaya kailangan ng saga. Nila siya pagdating sa paa. Hindi na gusto. Pero talagang normal lang talaga sa aso. Minsan,
may ayaw sa paa, minsan naman gusto sa paa, pero yung iba ayaw sa mukha. Yan, bakit tayo may encounter. Shout out kay Papin na minang ng tatlong tubal ko kagabi, hindi daw siya nalasing. Ha? Human room. Human room lang. Human room. Ayun. Siya, yun. Tapos na din namin sa home service dito sa may season. Yan. Full shift siya. Kasama na yung nail cutting tsaka papaliguan na rin namin. Yan sila bossing. Tara. Yun, tapos namin i-groom, papaliguan na po yung frogman. Kasama natin yun ay si John Soriano, ang pogi, ang bayan ng Magandang. Yun. Iisa natin yung kanyang tenga para fresh. Ano yung gamit natin? Sabon. Dr. Wong lang. Sana all. Sa akin, safeguard. Dito ka sa kabila. Para matinis. Tingnan na ako. Natanggalan lang. Baboy yan. Teka lang. Ako.
Malapit na. Oh. Siyempre. Yeah. Oh, sarap to. Si paring dyan naman eh. Tatago mo na naman muna. Anong pangalan nito, sir? Tenten. Ayan si Tenten, no? Full shave siya. Ayun, katapos liguan, pinupunasan na ni Video assistant. Pwede na assistant daw. Wag na daw muna i-reveal. Sasawa na daw sila sa mukha mo, pre. Ayun, bali home service to sa may season. Yun. Kagatin mo, Tintin. Kagatin mo para may pandolo. Yun, no? Balik na ni... Ayun, okay na.